Kumusta na po kayo mga minamahal naming mga kaibigan at kapatid sa ating Panginoong Jesucristo? Ang malalim na kaligayahan nating mga Kristiyano ay bumubukal sa mga salita ng Diyos na nagbibigay ng pag-asa at kahulugan sa ating buhay. Sa gitna po ng napakalaking unos, bagyo o pagsubok sa buhay natin ngayon, hindi lamang dito sa ating bayan ng Pilipinas, kundi sa iba't ibang panig ng mundo, ang mabuting balita ng pagpapakasakit ni Jesus at kanyang pagkapako sa krus, ang kanyang kamatayan at ang kanyang muling pagkabuhay ay nagbibigay po sa ating lahat ng lakas ng loob at tapang na harapin ang mga hamon sa ating buhay, lalo na ngayon na ang mundo'y nababalot ng ligalig na dulot ng COVID-19 disease. Ang mga pasakit at ang kamatayan ay napagtagumpayan na ng ating Panginoong Jesucristo sa piling ni Jesus at sa piling ng kanyang mapagkalingang ina na laging tumatawag sa atin, buhay ang huling salita at hantungan at hindi kamatayan. Kay Jesucristo at sa mahal na Birheng Maria, mayroon tayong pag-asa, mayroon tayong kaligayahan, mayroon po tayong buhay. Samahan niyo po kami sa aming munting pagtatanghal ng wika ni Jesus sa krus na ipapahayag ng aming mga novices o seminarista dito sa Manaoag. Samahan niyo po kami sa pakikinig ng mga piling awitin na ibabahagi sa ating ng mga kabataan dito sa ating parokya sa Manaoag. At kasama rin po ang mga pamilya at organisasyon ng ating parokya. Sama-sama po tayong magsumamo, humingi ng awa sa Panginoong Diyos at magpasalamat at magpuri sa Panginoon sa pamamagitan ng pananalangin. At dinala rin naman kasama niya ang dalawang magnanakaw upang patayin. At nang dumating sa dakong tinatawag na bungo, ay kanilang ipinako roon siya sa krus at ang mga magnanakaw, isa sa kanan at isa sa kaliwa. At sinabi ni Jesus, Ama, patawarin mo sila sapagkat hindi nila nalalaman ang kanilang ginagawa. Comfort me through all the pain that life may bring. There's no other hope that I can lean upon. Lead me, Lord, lead me all my life. Walk by me across the lonely roads that I may face. Take my arms and let your hand show me the way. Show the way to live inside your heart all my days, all my life. You are my life. The lamp upon my feet all the time, my Lord, I need you there. You are my light. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. Lead me, Lord. Lord, even though
times I'd rather go along my way. Help me take the right direction, take your road. Lead me, Lord, and never leave my side. All my days, all my life, you are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. You are my light. I cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life. You are my light. You're the lamp upon my feet. All the time, my Lord, I need you there. I just cannot live alone. Let me stay by your guiding love all through my life, all through my days. So lead me, oh Lord. Lead me. Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. Panginoong Jesus, Ikaw ay nagwika. Bakit kayo natatakot? Wala ba kayong pananampalataya? Ang iyong mga salita, Panginoon, ay parang balaraw na tumatagos sa aming mga puso. Sapagkat sa mundong ito, kami ay naligaw ng landas. Kami naging mapagmataas, naging mayabang. Nakalimot kami sa iyo, Panginoon. Ipinagmalaki namin ang aming sarili, lakas at kapangyarihan. Inakala namin kaya namin gawin ang lahat na wala ka sa aming buhay. Naging gahaman kami sa salapi. Naakit kami sa ningning ng mundong ito. Lagi kami nagmamadali upang makamkam ang mga bagay na makamundo. Hindi kami nakinig sa panaghoy ng mga mahihirap. Pinabayaan namin ang pagkasira ng kalikasan. Nagpatuloy kami sa masamang gawi, habang ang mundong aming ginagalawan ay unti-unting namamatay dahil sa aming kapabayaan. Ngayon po, kaming lahat ay waring dumaraan sa napakalakas na unos o bagyo sa karagatan. Panginoon, nagsusumamo po kami. Iligtas mo po kami. Kami nagsisisi. Kami nagbabalik loob sa iyo. Maawa ka po sa amin. Amen. Sa ngalan ng Ama, Diyos Anak, Diyos Espiritu Santo. Amen. At siya ay inalipusta ng isa sa mga magnanakaw na nabibitin at sinasabi, "Hindi ba ikaw ang Kristo? Iligtas mo ang iyong sarili, pati na kami." Sumagot naman ang isa, "Hindi ka pa ba natatakot sa Diyos? Yamang ikaw din ay pinarurusahan. Tayo ay makasalanan, ngunit ang taong ito ay hindi gumawa ng anumang masama." At sinabi niya, "Jesus, alalahanin mo ako kapag ikaw ay naghahari na." At sinabi ni Jesus, "Ngayon din ay isasama kita sa paraiso." Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi
hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat nga lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging pighatit kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Kung hindi ngayon ang panahon na para sa iyo, huwag maiinip dahil ganyan ang buhay sa mundo. Huwag mawawalan ng pag-asa, darating din ang ligaya. Ang isipin mo'y may bukas pa na mayroong saya. Kabigo ay hindi hadlang upang tumakas ka. Huwag kang iiwas pag nabibigo, dapat nga lumaban ka. Ang kailangan mo'y tibay ng loob kung mayroong pagsubok man. Ang liwanag ay di magtatagal at muling mamamasdan. Ikot ng mundo ay hindi laging pighatit kasawian. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Ang pangarap mo ay makakamtan, basta't maghintay ka lamang. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Panginoong Isus, Ikaw ay nagwika, bakit kayo natatakot? Wala ba kayong pananampalataya? Ang iyong mga salita, Panginoon, ay parang balaraw na tumatagos sa aming mga puso. Sapagkat sa mundong ito, kami ay naligaw ng landas. Kami naging mapagmataas, naging mayabang. Nakalimot kami sa iyo, Panginoon. Ipinagmalaki namin ang aming sariling lakas at kapangyarihan. Inakala namin kaya naming gawin ang lahat na wala ka sa aming buhay. Naging gahaman kami sa salapi. Naakit kami sa ningning ng mundong ito. Lagi kaming nagmamadali upang magkamkam ng mga bagay na makamundo. Hindi kami nakinig sa iyong mga paalala at pagpaparamdam sa amin. Nagbulag-bulagan kami sa paghihirap ng aming kapwa. Hindi namin alintana ang mga namamatay at biktima ng kawalang katarungan sa lipunan. Hindi kami nakinig sa panaghoy ng mga mahihirap. Pinabayaan namin ang pagkasira ng kalikasan. Nagpatuloy kami sa masamang gawi, habang ang mundong aming ginagalawan ay unti-unting namamatay dahil sa aming kapabayaan. Ngayon po, kaming lahat ay waring dumaraan sa napakalakas na unos o bagyo sa karagatan. Panginoon, nagsusumamo po kami. Iligtas mo po kami. Kami nagsisisi. Kami nagbabalik loob sa iyo. Maawa ka po sa amin. Amen. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu. Ang mga bagay ngang ito ay ginawa ng mga kawal.
Datapwat, nangakatayo sa piling ng krus ni Jesus ang kanyang ina at ang kapatid ng kanyang ina na si Maria, asawa ni Cleopas, at si Maria Magdalena. Pagkakita nga ni Jesus sa kanyang ina, siya ay nagwika, "Babae, narito ang iyong anak." Nang magkagayoy, sinabi niya sa alagad, "Narito ang iyong ina." Just what is it in me? Sometimes I just don't know what keeps me in your love. Why you never let me go? And though you're in me now, I fall and hurt you still. My Lord, please show me how to know just how you feel. You have forgiven me too many times, it seems. I feel I'm not what you might call a worthy Christians after all. And though I love you so, temptation finds its way to me. Teach me to trust in you with all of my heart, to lean not on my own understanding. I just forget you won't give me what I can bear. Take me out of the dark, my Lord. I don't wanna be there. Ooh, ooh, ah. You never left my side. You gave your hand to me to hold you, oh Jesus. I'm not colder in a cold, and yet I leave you there. When I feel satisfied, I'd like to thank you every day. Not only when I feel this way, I know a man who gave his life for sinners like me. And yet because he loved us so, he promised us eternity. And we have all the happy ending if we have faith and just believe. Teach me to trust in you with all of my heart, to lean not on my own understanding. Just forget you won't give me what I can bear.
Espiritu Santo. Amen. Panginoong Jesus, ang iyong mahal na ina at ang mga minamahal na alagad ay mga waran dakilang kaagapay sa paglalakbay sa mundo. Hindi ka nila iniwan. Bagit namin bilang tao ay may takot din sila sa kanilang mga puso. Subalit, ang kanilang takot ay pinawi ng pagsampalataya sa iyo. Handa silang mag-alay ng buhay sa paanan ng Diyos. Sila'y napuspos ng iyong espiritu. Hindi nila alintana ang pangalan. Nilimot nila ang kanilang sarili alang-alang sa iyo. Padala mo po sa amin ang iyong Espiritu, ang Espiritong nagliligtas at nakapagbibigay ng buhay. Ipadala mo po sa amin ang iyong Espiritu upang mabatid at ipagtanto namin na ang langing buhay ay magkakaugnay bilang isang sambayanan. Muli mong ipaalaala sa amin na ang sakit ng kaligtihan ay ang damdamin ng buong katawan. Panginoon, inuulog po namin sa iyo ang aming mga kapatid na nagdarako at naghihirap ngayon, ang mga may sakit, ang mga biktima ng COVID-19. Itinataas po namin sa inyo ang kaligtasan ng mga doktor, nurse, empleyado ng supermarket, nagtitinda sa palengke, caregivers, drivers, volunteers, tagapagpatupad ng batas, mga pare at madre, mga religyoso at religyosa. Gayon din po, Panginoon, pangalagaan mo po ang mga namumuno ng aming bayan. Gabayan mo po sila sa kanilang pagpapasya para sa kabutihan ng lahat. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Mula nga ng oras na ika-6 ay nagdilim sa ibabaw ng buong sangkalupaan hanggang sa oras na ika-9. At nang malapit na ang oras na ika-9, ay sumigaw si Jesus ng malakas na tinig at sinabi, Eli, Eli, lama sabachthani. Nang ibig sabihin ay, Diyos ko, bakit mo ako pinabayaan? Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong maliw. Bakit ba bumabalakid ang iyong mundo? Ginagalawan ang buhay ay sadyang ganyan. Suliranin, di mapigilan. Tanim mo lang sa iyong puso, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangan, gumugulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko at iyong labanan. Huwag mong isiping ikaw lamang ang may madilim na kapalaran. Ika'y hindi tatalikuran ng ating Ama na siyang lumikha. Hindi lang ikaw ang nagdurusa at hindi lang ikaw ang lumuluha. Masakit mo'y may katapusan, kaya mo yan. Pagkabigot, alinlangan, bumubulo sa isipan. Mga pagsubok lamang yan, huwag mong itigil ang laban, huwag mong isuko at iyong labanan.
Diyos na aming Ama, sa harap ng napakalaking pagsubok ngayon sa aming buhay, sa buong mundo, naway matupad sa amin ang dalangin ni Jesus na iyong anak, na kami magkaisa. Marami sa amin ang nawawalan na ng pag-asa. May mga kapatid kaming nauubos na ang pasensya. May mga takot at pangamba kami sa aming mga puso. Patibayin mo po at patingkarin ang aming pananampalataya at pag-asa sa buhay na ito. Buhayin mo pong muli sa amin ang pagtutulungan at pagbabayanihan bilang mga magulang, ama, ina, lolo at lola, bilang mga anak at mga guro. Kami naway maging mabuting halimbawa sa aming kapwa, lalo na sa mga kabataan. Tulungan mo po kaming harapin ng buong lakas loob ang krisis na aming nararanasan. Itinutuon po namin sa iyong muli ang aming mga mata at itinataas po namin sa iyo ang aming mga puso sa panalangin. Bilang isang sambayanan, turuan mo po kaming manalangin. Ang pagdarasal ang aming kalasag at sandata laban sa aming kalaban. Ang aming pagkapit sa iyo, ang aming sandata upang makamit ang tagumpay. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Pagkatapos nito, pagkaalam ni Jesus na ang lahat ng mga bagay ay naganap na nga, upang matupad ang kasulatan, ay sinabi, "Nauuhaw ako." Ang kasama
Diyos na may lalang. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Ang iyong pagdaramdam, idalangin mo sa may kapal na sa puso mo ay mawala ng lubusan. Panginoon, tulungan mo po kaming mabatid na kailangan namin ang iyong pagliligtas. Nasa iyo po ang aming kaligtasan. Sa aming sarili po'y marami kaming kailangan. Kailangan namin ang iyong gabay, Panginoon. Katulad ng isang bituin sa langit, sa mga naglalayag sa dagat ng buhay na ito, Panginoon, samahan mo po kami sa bangka ng aming buhay. Mapapawi ang unos, ang bagyo, ang malakas na hangin kung ikaw ay aming kapiling. Katulad ng mga alagad, pawiin mo po ang aming takot at pangamba. Hindi lulubog ang aming bangka dahil nandyan ka. Kasama namin sa aming paglalayag. Panginoon, ikaw po ang aming lakas. Sa mapait na karanasan, kaya mo pong pagbukalin ang tamis ng kabutihan. Sa ligalig ng buhay, pagkalooban mo po kami ng kapayapaan. Sa inyo pong piling, Panginoon, magwawagi ang buhay laban sa kamatayan. Pukawin mo pong muli ang aming pag-asa. Pag-alabin mo po ang aming hangarin na magkaisa. Bigyan mo po kami ng lakas at liwanag ng isipan na makita ang kahulugan ng aming mga paghihirap at pagdurusa. Pagningasin mo pong muli ang aming pananampalataya sa iyo. Amen. In the name of the Father, and the Son, and the Holy Spirit. Amen. Mayroon doong isang sisidlang puno ng suka, kaya't naglagay sila ng isang esponghang basa ng suka sa isang tukod na isopo at kanilang inilagay sa kanyang bibig. Nang matanggap ito ni Jesus, ay kanyang sinabi, "Naganap na." Silence until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains
stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Anak ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, sa iyong banal na krus, nakasalalay ang aming kaligtasan. Sa pamamagitan ng iyong banal na krus, kami ay iyong tinubos. Sa iyong kamatayan sa krus, binigyan mo kami ng ibayong pag-asa. Sa pamamagitan ng iyong pagkamatay sa krus, hinilom mo ang aming mga sugat at pagkakasala. Sa iyong banal na krus, nakadipa ang iyong mga kamay upang mayakap mo kami lahat at di na mawalay pa sa iyo. Ikaw na labis na nagmamahal sa amin, patawarin mo po kami. Sa mga panahon hindi kami kumalinga ng aming kapwa, sa mga oras na nagbulag-bulagan kami, sa pangangailangan ng iba, sa mga pagkakataong sinarado namin ang aming mga tenga, sa hinaing ng mga maralita. Patawad po, Panginoon. Panginoon, muli mo pong buksan ang aming puso, ang aming mga mata, ang aming mga palad, at ang aming mga labi, upang ipahayag at ipadama ang iyong pagliligtas. Sa iyong kamatayan sa krus, matuklasan nawa namin ang bukal na buhay. Panginoon, gawin mo pong wagas ang aming pagmamahal. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. At nang may oras na ika-6 na,
ay nagdilim sa ibabaw ng buong lupa hanggang sa oras na 9. At nagdilim ang araw at nahati sa gitna ang tabing ng templo. At si Jesus ay sumigaw ng malakas at nagwika, Ama, sa iyong kamay ihinahabilin ko ang aking kaluluwa. When you walk through a storm, hold your head up high and don't be afraid of the dark. At the end of the storm is a golden sky and the sweet silver song of our Walk on through the rain, though your dreams get tossed and long. Walk on with open your arms, and you'll never alone. You'll walk on with open your heart, and you'll never alone. You'll Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Panginoon, ang buong puso mong pagyakap sa iyong banal na krus ay ang aming inspirasyon. Ayakapin din ang hamon sa buhay namin ngayon. Sa iyong banal na krus, makatagpunawak kami ng tapang at lakas ng loob na harapin ang iba't ibang hamon sa buhay. Tulungan mo po kaming iwaksi ang tukso, natakasan ang aming mga sariling pasanin at obligasyon sa buhay. Ang tukso na iwanan ang aming krus at mapagpailipin sa kapangyarihan ng mundong ito. Ang tukso na bitawan ang aming krus at ipagpalit sa salapi at kayamanan. Ipadala mo po sa amin ang iyong banal na Espiritu upang kami patibayin at bigyan ng lakas at harapin at pasanin ang aming krus, kagaya ng ginawa mo sa Kalbaryo. Gawin mo po kaming instrumento ng pagkakawang gawa. Gawin mo po kaming daan ng pagkakapatiran at pagkakaisa. Sa iyong banal na krus, kami ay iyong iniligtas upang masilayan namin ang bukang liwayway. Sa iyong banal na krus, protektahan mo po at iligtas ang iyong sambayanan sa banta at panganib ng sakit na kumakalat sa aming bayan. Panginoon, payakap po
at naway yakapin mo po kami ng maigpit upang kami makalaya sa aming mga takot at pangamba sa buhay na ito. Muli po pong pag-alabin ang aming pananampalataya at pag-asa sa iyo. Amen. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Mga minamahal na kapatid sa ating Panginoong Kristo, maraming pong salamat sa inyong pakikisa sa aming munting pagtatanghal. Naway nakapagdulot po ito sa inyo ng kahit kakunting inspirasyon. Mula po dito sa Minor Basilica at Parokya ng Our Lady of the Rosary of Manaoag, sama-sama po nating ipagkatiwala sa Panginoong Diyos ang ating mga hinaing at alalahanin sa buhay, ang ating kinabukasan, ang ating kaligtasan. Hilingin din po natin sa mahal na Birheng Maria, siya na mapag-ampon sa ating mga Kristiyano, siya na tala sa dilim ng gabi, siya na ina ng laging saklolo, ang inang mapanglunas, ang ina ng Santo Rosario, na tayo mahigpit na yakapin at akayin patungo sa kanyang anak na si Jesus. Bilang pagwawakas po ay samahan niyo po ako sa isang panalangin. Panginoon, pagpalain mo po ang aming sambayanan, ang bawat pamilya, ang aming mga frontliners sa laban sa sakit na COVID-19. Hilumin mo po ang aming mga sugat at pagalingin ang aming mga karamdaman. Pagpalain mo po ang buong mundo. Mulit-muli pong sabihin mo sa amin na huwag kaming matakot. Kasama po namin ang iyong buong sambayanan, buong pananalig na pinagkakatiwala po namin sa iyo ang aming buhay. Maraming pong salamat, Panginoon, sa iyong pagligtas at walang hanggang pagmamahal sa amin. Amen. I believe for every drops of rain that's fall, a plow close. I believe somewhere in the darkest night, a candle glows. I believe for everyone who goes astray, someone will come to show the way. I believe, I believe, I believe upon the stone, the smallest prayer can still be heard. I believe that someone in the great somewhere hears every word. Every time I hear a newborn baby cry, or touch her lips, or see the sky, then I know I believe. Every time I hear a newborn baby cry, or touch a lips,